Pagbabawal naman sa mga tricycle sa Lingayen, walang katotohanan ayon sa PNP. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Pinabulaanan ng Lingayen Police Station ang kumakalat na anunsyo na umano'y nagbabawal sa mga tricycle sa bayan at maaari pang ma-impound ang sasakyan o mahuli ang mga lalabag. Ayon sa himpilan, walang opisyal na kautusan o pahayag ang lokal na pamahalaan ukol dito na nagdudulot umano ng kalituhan sa mga driver at mananakay. Bukod dito, tiniyak din na walang pagbabago sa aprobadong regulasyon sa transportasyon at kinikilala ang mga mahalagang gampani ng mga tricycle sa mga mananakay. Sa naturang kumalat na post, ginamit din ang logo at pangalan ng kapulisan na sinadya umano upang linlangin ang publiko. Hinikayat naman ng otoridad ang publiko na maging responsableng social media users upang hindi mabiktima ng fake news. Samantala, nitong Marso, nilagdaan ng Sangguniang Bayan ang panukalang nagpapataw ng 5 pisong dagdag sa singil sa pamasahe bilang konsiderasyon sa mga driver bunsod ng tumataas na presyo ng langis. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.